Hello, what's up? This is Cotton. Back again for another video. Pag-uusapan natin today is this Infinix Hot 20S. May balihibo pa ng mga aso ko. <laughs> anyway, kung interesado ka, let's start. So, Infinix Hot 20S, the free, ang tawag dito, free fire version, blah, blah, blah. Ito siya, you know. Ganda ng uh, kanyang uh, lalagyan. And yung kanyang teams actually okay din. Maganda. So, magkano ito? This, I bought this for uh, 8,000 pesos. Alright? So, ang tanong, sulit ba sa 8,000 pesos si Infinix Hot 20s? Yan ang pag-uusapan natin. Okay? So, ito po ang kanyang specs. Yum. This is running on Android 12. Mm -hmm. Android 12. <laughs> XOS 12 din po siya. Helio G96. This is Helio G96, ha? Yes. Mali G57 MC2. That's dual core na graphics card. And um, 8GB, 128GB na variant. Okay? The rest, post yun na lang para mabasa nyo. Okay? Yung. So, unang-una, punta mo na tayo sa build. As you can see, maganda po actually yung uh, kanyang design overall. Kasi mukha siyang premium, eh. Tingnan nyo ba? Mukha siyang hindi mo iisipin na mumurahin lang to. Marang bagay siya sa around 15,000. Sa so design na Design pa lang pag pa usapan natin. Ang ganda ng design niya. Actually, gusto ko yung ganyang effect niya sa glass. Although, fingerprint magnet nga lang siya. But sa malayo naman, kung hindi naman titingnan ng na maigi, malapitan, eh hindi naman halata yung fingerprint. And the camera, look at that, the camera, uh, pandaya eh. So mukha siyang malalaking camera, but uh, yung ano lang yan actually, yung pinakalagayan lang, yung placement lang ng camera. But the camera is actually isang 50 megapixel at dalawang basurang 2 megapixel na hindi naman talaga nagagamit or I don't know. Sa iba siguro useful, sa ilan na mga tatlo siguro kayo dyan na useful, but uh, mostly 50 megapixel na lang ang bibilangin natin dyan with quad na flash. Apat po na LED flash yan. So, good siguro yan for uh, mga pang flashlight nyo. Alright, pwede. Sa taas, wala pong nakalagay doon. Uh, flat edge po siya actually. Nauso na talaga ang flash flat edge ngayon sa mga Android smartphone. Uh, halos karamihan na puro flat edge na yung nire-release. And then sa kaliwa nandito yung kanyang SIM tray. Sa SIM tray po, uh, supported po niya uh, dalawang SIM at saka isang dedicated slot. So, okay po ang gamit dito. Yeah, dalawang SIM card sa kabila. C and then ito micro SD card. Sa micro SD card yata, as far as I'm concerned, sa micro SD card, supported niya hanggang 1 terabytes. So, ayan know, wala namang 1 terabyte. So, to be safe, 512 GB na lang ilagay nyo. Uh, supported po niya. Okay? Sa baba, andito ang kanyang USB Type-C. 2.0 lang po yan. Pero supported po niya. Don't worry. Ang OTG. Uh, speaker grill, the main microphone, and the headphone jack slot. Okay? Ganda ng finish, no? Dito maganda. Dapat ganito na lang din sa likod, eh. Para hindi ng fingerprint magnet, eh. O, oh. yung parang matte blue. Tapos dito biglang glossy na yo anyway napansin ko lang naman and then dito sa kabilang side na to sa kanan is yung kanyang uh, fingerprint slash power button and the volume rocker all right. and then yun nga yun na yun Just infinix chura chura so overall like i said mukha siyang premium sa itsura sa itsura lang ha now let's go sa kanyang display tapakaganda po ng kanyang display This is 6.78 inch diagonal na LCD Full HD Plus 4 This is 1080p. Very nice. And mas matutuwa siguro kayo marinig na meron siyang 120Hz screen refresh rate. Yun lang. Yun na uh, matutuwa lang kayo marinig. Pero may, magagamit ba talaga yung 120Hz screen refresh rate? Well, spoiler alert. Uh, para lang siya sa interface. Yan, sa ganito. Pagkakanyang ganyan ka. Lilipat ka ng mga light apps. Pero sa mga games, Especially mga competitive games. Use useless po ang 120Hz screen refresh rate sa smartphone na to. Basically, ginamit lang ang 120Hz screen refresh rate para mainganyo lang kayo na bumili. And isipin nyo, kunwari, ito ay gaming phone. But really, it's not. Why? <laughs> Uy, controversial yan. Kaya, so, sabi pinagsasabi mo. Mamaya papakita ko na lang sa inyo. Kaya huwag na muna kayo mag-react. Hold your horses. Alright. Let's go. Sa screen niya po, wala po siyang Corning Gorilla Glass Protection. So basically, glass lang talaga siya. Madali siyang ma-break. Ma, ma Ayaw makikita nyo. Meron na po siyang screen protector. Ayan, aninag nyo naman na siguro sa paligid ng camera. Ayan, may screen protector naman na siya. So, para mas madagdagan pa yung protection, maybe lagyan nyo na lang din ng tempered glass and uh, jelly case para iwas lang na basag agad. Sayang naman. Uh, pinaghirapan nyo ang pera. Mababasag lang ng ganun-ganun. So, yan. Lagyan nyo lang screen protector and case, okay? Sa display pa rin tayo, supported po niya ang uh, level 1 security So, means makakanood po kayo dito ng Netflix na hanggang 1080p, okay? Goods! Pagdating sa video uh, entertainment, goods na goods po Approve ako dyan, approve na approve Yun nga lang, pagdating naman sa gaming, balik tayo, balikan natin ng konti Supported lang po niya hanggang 5 touches, okay? Yan, papakita ko na lang din sa inyo o, Oh, didiin-diin natin. Yan, oh, dito, wala nang natatagdag. Kasi 5 na yun. Oh, 4 pa, oh. Hindi consistent, ah. Oh, hindi pa nga consistent. Oh, yun, know, diin ko na nang didiin, oh. Pero 4, something is wrong. Akala ba 5? Kasi unang test ko, 5. Ayun, naging 5. So, hindi siya consistent na 5. Bumababa siya minsan sa 4. 5 lang talaga. Yun na yung kanyang supported na finger touches na sabay-sabay na. Ayun, basta yun. Sa so, audio naman, dual speaker po yan. So, matutuwa kayo ma-enjoy yan na uh, pag naglaro kayo ng games na supported ng stereo speaker, kabilaan, uh, rinig nyo talaga. So, so nilaro ko siya sa uh, PUBG Mobile. Actually, goods yung speaker niya. Naririnig ko talaga yung kaliwa at kanan. Accurate naman po siya sa support ngayon. So, basically, uh, goods po yung kanyang audio pero huwag po kayo audio na lang po taasan ng ano nyo. Uh, maganda yung loudness niya. Pwede na sa room pero sa labas, hindi po ganun kalakas. So, Pwede na. Nasa average lang yung loudness niya. Clear din kahit naka maximum yung volume. Okay? Now, for the connectivity. Ito, importante itong connectivity na to kasi um, dito syempre umiikot ang inyong buhay kasi mga social media user kayo and so on and so forth. So, supported lang po niya 4G LTE. Okay? So, wala po 5G. Remember, this is Helio G96. 4G LTE lang po siya. Supported po niya ang smart dual SIM switch depending on the area. Okay? Sa, area, sa strength ng area. Like, paano-ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, pag dual SIM ginamit nyo, basta magkaibang network ha globe at smart hindi pwedeng parehong smart o parehong globe kailangan globe at smart kapag ka sa area na yun mas malakas ang globe matik ilipat siya sa globe basta in-open na pareho pwedeng gumamit ng mobile data parehong SIM kapag ka yung smart ang malakas sa area na yun lilipat siya automatic sa smart so mas stable ang internet sa ganon. Very good po yung technology na yon nandito. Meron din siyang support for uh, mobile data and Wi-Fi switch. That means kapag nawala ang Wi-Fi, priority niya yung Wi-Fi signal. Pero pag humina ang Wi-Fi, nawala ang signal ng Wi-Fi, automatic lilipat agad, papalit agad si mobile data. Very good din yung, yung feature. Kaso nga lang, although nandun yung mga feature na yun, um, sadly, Helio G96 on Infinix, this Infinix XOS 12 sa Android 12, weak po yung modem niya. Okay? Poor signal coverage. Papakita ko sa inyo. Ito po yung sample. So, yan. Sa solo test niya, nag-average lang around 20 to 30. Wala pang natin 30. 20 Mbps lang po yung uh, speed niya. Malakas po ang 4G LTE rito sa area namin. Uh, umahato po hanggang 200 megabytes kung sinuwete swerte ka. Pero usually, 152 to 200 megabytes, megabits per second. Okay? So ganong kalayo po yung agot niya. And for your reference, hindi po for comparison to ha. For your reference lang para makita nyo yung gap na kung gano'n dapat siya kalakas. So ganito siya kahinang sumagap ng signal. Okay? Yan, pinagsabay ko ang Apple, ang iPhone 14 sa Infinix Hot 20s. Okay ba? So kayo na magde-decide kung... nga uh, Tingin nyo, best yan sa ganyang senaryo. Kayo na mag-decide kung tingin nyo magugustuhan nyo yung ganyang sagap ng signal. Supported po niyang VOLTE and FM radio. So, VOLTE means pwede yan dito SIM card. Uh, sa Wi-Fi naman, na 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 detect niya both 2.4 GHz and 5 GHz. So, papakita ko na lang din sa inyo. 2.4 and 5G. nade-detect niya both. So, supported po niya 2.4 GHz and 5 GHz. Yun. Sa connectivity pa rin, finally, punta tayo sa kanyang GPS test. Sa GPS test, supported po niya hanggang 2 to 3 meters, which means, goods po siya sa mga tropa nating riders dyan na gumagamit ng Google Maps at Waze. So, magagamit niyo po ito, maganda po ang kanyang accuracy. 3 meters, that's the best actually. Misa nagawaan pa nga siya So, maganda po ang kanyang uh, GPS accuracy. Okay? Now, for the camera. So, hindi siya gaming phone, hindi rin siya camera phone kasi makikita nyo although maganda naman yung napoproduce niyang images hindi ganong ka ganong kaganda hindi ganun ka pulido, hindi ganong ka sharp but overall okay na lang din I think hindi naman kayo lugay pagdating sa camera siguro bumagay na lang din sa kanyang price which is around 8,000 pesos uh, wala siyang EIS at wala siyang OIS means walang stabilization support so kung nagvi kayo best na resulta makukuha nyo kung nakapatong lang ang phone nyo o nakalagay sa tripod. Pero, yon, Ito po yung test. E, makikita nyo ng mga, na, mga napoproduce niyang images and videos. So, kamusta yung video niya? Kamusta naman? Kaya niya blur yung background. So, o ba? Okay yan. Yeah. Nag-blur nag, -blur, nag -blur yung background dito. Lumilinaw to. So, good. Maganda yung ano ng focus niya. Panning. Nice hindi masyadong pulido of course this is 30 fps lang wala siyang 60 fps uh, support but that's okay i guess so ito naman ang kanyang video wala po siyang electronic image stabilization sa papansin ko so basically uh, bare bone lang to ng camera talaga so kamusta ang kanyang uh, kanyang autofocus hop All right. Hop. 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 Hello, what's up? This is Cotton Bag and for another video. So, kamusta naman? Ah, kamusta ang quality ng video? Mukhang okay naman siya. Hindi naman niya ako masyado binibutify. And mukhang legit naman yung kulay. So, kamusta naman yung audio? Pwede ba? Pwede na ba ito pang TikTok, pang vlog, selfie vlog? Pwede na kaya. Kaya na mag-decide. Alright? Basically, images have good highlights naman with some visible saturation on primary colors. Pag mga red, medyo tinitig ka ng konti ang red. May good depth sensing din siya in background separation. So, ayan. Yeah, kita niya na maganda yung kanyang bokeh effect. Hindi na masama. Ang video po, kaya niya mag-record hanggang 1440p or 2K resolution at 30fps sa main camera po yan sa rare, sa 50 megapixel sa front camera kaya niya mag record hanggang 1080p at 30fps okay overall good naman pero wala namang something impressive talaga sa kanyang camera ngayon lipat na tayo sa battery okay sa battery po niya uh, kaya niya lang na uh, endurance okay uh, again hindi ko siya binaybi sinagad ko siya sa full brightness, full volume, and with internet. So, kaya nyo lang hanggang 7 hours and 30 minutes. Yes, medyo mababa po yan. So, sa mga nagre-reklamo dyan, bakit mo naman isasagad yung volume at brightness? Kasi, yun po yung pinakamalapit na magiging uh, endurance niya kapag ka nagigaming kayo. Kasi pag nag kayo, sagad-sagad po yung performance ng, ng chipset at saka RAM lahat. Okay? So, kung mapapansin nyo, kapag nagigaming kayo, around average 4, 5, 6 hours lang. So, yung mga ganun, usually, yun yung mga 12 hours sa uh, normal na PC mark. Pero kung pag sinagad ko siya kasi, ang kanyang brightness at volume, mas malapit siya sa katotohanan. Like this one, 7 hours and 30 minutes. So, basically, siguro mag-average to ng around uh, 4, 5 hours sa gaming. Especially competitive gaming. Siyempre, iba naman yung mas heavy na game, mas demanding, pag light na game, or binabaan nyo na lang yung settings ng mga games nyo, iba rin yung magiging resulta niya. Pero sa katotohanan, mas malapit sa katotohanan po ito. Especially, kapag ka nasa labas kayo, tanghaling tapat. Pag tanghaling tapat ba, yung hindi nyo ba pinu-full brightness? Di ba pinu-full brightness nyo rin? So, sinagad natin sa full brightness para kung maghapong kayo nasa labas, guess nyo na hanggang ganito lang ang kaya niyang endurance na kaya itatagal ng battery. Uh, 7 hours and 30 minutes. Okay? Pag nasa labas din kayo, I'm sure tinutodo nyo rin yung volume kasi hindi nyo naman maririnig sa ingay ng mga sasakyan. di ba? Especially sa mga riders na tropa natin, hindi pwede mahina. Because unless na lang kung meron silang mga headset or earbuds. Okay? Headset or earphones. Okay? Also, this is a stress test ha. Stress test. Paano may stress yung smartphone kung naka-lowest ang brightness, naka-lowest yung volume, ano yung bit, an parang, parang anong klaseng test yung kung naka-lowest, ba diba, lahat? So, sa mga nagtatanong bakit naka naka-max lahat para mas malapit po sa katotohanan yung result sa real world use. Okay? Especially kapag nasa labas kayo, outdoor at saka gaming Pinaluan na ko lang yun sa mga hindi nakakaunawa ng terminology na stress test. Okay? So, sa 18 watts charger niya, kaya niya mag-deliver ng 20 to 100% in around 1 hour 45 minutes or minsan 2 hours. Depende, I don't know, siguro depende sa naiiwan ng na mga apps sa background. So, umiikot siya doon. Hindi siya consistent sa 1 hour and 45 minutes. Eh. So, 2 hours, minsan. Yun. Now, punta na tayo sa performance. Sa Antutu score niya, ang score niya is 338,160. Okay? So, ang translation niyan sa gaming is pag PUBG, kaya niya po hanggang HD, hanggang high FPS. Okay? So, around, I think that's around 30 to 60 FPS, I'm not sure. Yun nga lang, kung papansin nyo, mabilis po siya mag-init, basically. Eh, makikita nyo across the board abang nag-test tayo ng games. Sa so, Mobile Legends, kaya niya hanggang ultra refresh rate. Refresh rate lang po yan, hindi FPS. Ultra refresh rate at high graphics settings. Call of Duty Mobile, hanggang high FPS and medium FPS tambat. High settings at medium FPS. Paglaruin nyo na lang, okay? Sa so, Wild Rift naman, medium settings at 60 FPS max. Max niya lang hanggang 60. Sa Genshin, low settings talaga across the board at 30 FPS. Sa Genshin Impact, again, babanggitin ko lang ulit, may issue po siya sa thermal cooling management kasi talagang naglalaro mostly ang init niya or temperature niya mula 44 hanggang 49 pa nga humataw. pero average 44 to 47 degrees Celsius ang init po noon, ang taas ng kanyang uh, init. Uh, sa Genshin at saka sa PUBG Mobile ko siya naranasan nag-49 pero hindi naman laging 49. Nag-average talaga siya around 47 degrees Celsius. So yeah, mabilis mag-init. So I wouldn't really recommend this for gaming kung wala kayong mga pang cooler. Yung, yung nilalagay dito na may nakakalamig. Bili kayo siguro kung gusto nyo gamitin to for gaming. yon makakatulong yon Pero As is, gagamitin nyo as is, medyo mabilis siyang uminit. Unless na lang siguro kung aircon yung kwarto nyo. yon. So, verdict. Doon na tayo sa verdict. Ang aking opinion para sa kanya. Hindi ko po siya i-recommend. Okay? Real talk, hindi ko po siya i-recommend para sa mga heavy gaming and then tingin ko talaga yung 120Hz screen refresh rate na nilagay sa display niya is hype na lang para bilhin siya i-consider kunwari pang uto sa mga hindi marunong tumingin ng smartphone as gaming phone. But it's not really A gaming phone. This is not a gaming phone. Okay? Bahala kayo kung may inis kayo or sa mga nakabili dyan, alam ko, mababathurt kayo, pero hindi nyo kailangan ipagtanggol ng mga smartphone nyo. At tanggapin nyo yung katotohanan. Okay? Hindi well, naman kayo, lalo mo kayo mapapala kung itong truth Okay? Enjoy nyo na lang kung ano yung na, na, kung nabili nyo na. Pasensya na po talaga. Ito yung lumabas sa Tesco. Okay? So, best played siguro kung gusto nyo talagang gamitin to for gaming. Best played on low settings to medium settings. Most of the time. Especially sa mga competitive gamer. Dapat, wag nyo isasagad. Kahit pa may ultra settings na available, wag nyo isagad. Low to medium settings lang para hindi agad siya uminit. So on and so forth. Okay? Masyado po siya malakas sa battery. And, um, hindi po maganda uh, hindi po magandang laruin nito ng mga heavy gamers talaga yung mga demanding. Gusto lagi highest settings. No, not recommended for that for those type of people. I think goods lang ito for mga riders, okay? Mga riders natin tropa dahil maganda yung accuracy ng uh, kanyang global positioning and uh, sa mga mahilig lang manood ng videos like social media, Netflix, YouTube, uh, Facebook, TikTok. Yan, goods to. Kuds, maganda. Pwede. So, is it worth it? Yes, worth it ito sa mga basic user. And use mostly mga social media and light apps lang. But for budget gamer na nagahabol, murang smartphone, inahabol nyo high settings agad, no. Hindi ko po i-recommend ito. Hindi ko sinasabing hindi ito for gaming. Sa para sa inyo. Pwede nyo pong laruin ito for gaming. Pero hindi ko siya i-recommend for gaming. Kasi baka ang taas kasi ng expectation nyo. Kung mababa ang expectation nyo for gaming sa smartphone na to good. Gaya, okay, gamitin nyo. Pero kung mataas ang expectation nyo, bibili nyo kasi 8,000 pesos lang. Tapos magre-reklamo kayo after a week, a month. Kasi hindi na susunod yung expectation nyo. Huwag ito, okay? Sinabihan ko na kayo, I warned you. Pero yun, kung marunong naman kayong mag-adjust ng graphic settings, meron kayong phone cooler, baka medyo maiba ng, kwent, ng konti ang kwento. Okay? So, yun. Yun ang aking experience sa smartphone na to. This is, uh, again, the Infinix Hot 20S. Maganda sa paningin. Good sa mga basic user. But, not recommended for heavy user and especially heavy gamers. Okay? So, ang ganda na lang. Tingin nyo, ikaw, ikaw na nakabili or ikaw na bibili pa lang, tingin mo worth it ito sa 8,000 pesos. Ako kasi feeling ko, pwedeng worth it sa tamang user doon sa mga light user, basic user, etc. etc. But heavy gamer tapos gustong makatipid hindi po worth it yun lang masasabi ko iwan nyo lang sa comment section ng opinion nyo okay lang yan basta wala pong bad words para hindi po tinatanggal ni YouTube ang inyong mga comments hindi po ako ang nagtatanggal si YouTube po okay so ganoon lang don't forget to subscribe sana subscribe, like and share I'll talk to you again soon